Halimbawa, kung isang araw habang ikaw ay naglalakad, may nakasalubong kang isang tao at bigla-bigla minumura ka, sinisigawan ka, pinapahiya ka. Ano pong gagawin nyo? Maging honest kayo, di ba? Mumurahin mo din ang taong yon? Di ba? Sasagutin mo ang taong yon? Ipapahiya mo din siya? Di ba? Baka ipabarangay mo pa o papulis mo ang taong yan. O kung hindi naman, ignore mo na lang siya. Iwasan mo, iwanan mo. Baka may sira sa ulo. Di po ba? Pero halimbawa, may nakilala kang isang tao na naging napakabait sa iyo, naging napakabuti sa iyo, tinulungan ka, sinuportahan ka, minahal ka. Pero habang tumatagal ang inyong relasyon, nag-iiba itong taong ito. Paunti-unti, pinagdadabugan ka, pinagbubisitan ka, sinisigawan ka na, pinapahiya ka na. Ang tanong, anong gagawin mo? Diba, marami sa atin, pagtitiisan pa rin natin ang taong ito. Pagtsatsagaan pa rin natin ang taong ito. At bibigyan pa natin pa rin siya ng second chance, third chance, multiple chances. Papatawarin at papatawarin natin ang taong ito. Di po ba kayo nagtataka na kapag ang namahiya sa iyo, hindi mo kakilala, ang bilis nating ipagtanggol ang ating sarili? Pero bakit kapag matagal mo ng kasama, kaibigan mo na, minamahal mo na, pag itong taong ito na meron na kayong pinagsamahan, siya na ang namahiya sa iyo, bakit kaya natin siyang tiisin? Bakit hindi natin agad pinaglalaban ang ating sarili sa kanilang pambabastos? Minsan, kaya tayo binabastos ng ibang tao ay dahil hinayaan natin silang bastusin nila tayo. Di po ba? Minsan, kaya hindi tayo ginagalang ng iba. Kasi kasalanan mo din. Tinuruan mo sila na huwag kang galangin. Kasi wala kang imik. Kasi hindi ka nagsasalita. Kasi hinayaan mo lang yung masama nilang pag-uugali. Pero tingnan niyo po ang turo ng ating Panginoon sa Ebanghelyo. Bago niya sinugo ang kanyang mga alagad sa misyon, sabi niya, kapag hindi kayo tinanggap, kapag hindi kayo ginalang, pag hindi kayo pinakinggan, magsalita kayo. Ipagtanggol niyo ang iyong mga sarili sa kanila. What did Jesus taught His disciples? He said that if someone will not receive you or listen to you, go outside of that house, of that town, and shake the dust from your feet. And say this, it will be more tolerable for Sodom and Gomorrah on the day of judgment than you. Ang pagpapagpag ng alikabok sa paa. Ito'y isang tanda ng pagtutol sa masamang ugali ng ibang tao. Tingnan niyo po, tinuturuan sila ni Jesus, huwag magpaabuso sa ibang tao. Mga kapatid, isang magandang paalaala din yan. Kung hindi man mabuti ang ginagawa ng iba sa iyo, kailangan sabihin mo, huwag ka lang manatiling tahimik kapag sinasaktan ka ng ibang tao. Kasi kung hindi ka magsasalita, aakalain nila na okay lang na bastusin ka. At pag hindi ka nagsasalita, ipagpatuloy nila ang pananakit sa iyo. My dear friends, I hope that all of us would understand this. That the word love is not a license to mistreat you. When people love you, it is not also an excuse to abuse you. Hindi dahil mahal mo ang isang tao, bibigay mo na ang permiso sa kanya na gawin na niya lahat ng gusto niya sa iyo. Kahit na nasasaktan ka, kahit na ayaw mo yung ginagawa niya. The most basic sign of love is respect. Amen? And when there is no respect, you can be sure of this, there is no love. Paano ka mamahalin ng isang tao kung yung simpleng paggalang pa lang wala, hindi niya binibigay sa iyo? Huwag kang magpapaloko sa mga taong inaakala mong mahal ka kung hindi ka man ginagalang sa iyong pagkatao.
kung talagang mahal ka ng isang tao, di ba? Aalagaan ka niya, rerespetuhin ka niya, at hindi ka niya sasaktan. Make it your life's rule to never ever invest in the wrong people. Remember that. And stop promoting people who do not appreciate you. Bakit kung sino pa yung mga taong binababa ka, sila pa yung binibigyan mo ng halaga, sila pa yung palagi mong iniisip. We must make it a habit to demote people who do not value you. Mas itaas mo, mas iangat mo, mas pahalagahan mo pa sana yung mga taong pinapahalagahan ka. Amen? Kasi kapag inubos mo ang oras at panahon mo sa mga taong walang galang sa iyo, babasagin nila ang saya mo. Sisirain nila ang pagkatao mo. Sasaktan nila ang puso at kaluluwa mo. Remember that, my dear friends. The wrong people will break us into a million pieces. Disrespectful people will ruin our happiness. And abusive people will wound our hearts and our souls. And it is so difficult to heal from brokenness. Minsan, ang tagal na ng panahon, hindi pa tayo gumagaling sa sakit na binigay at pinakita ng ibang tao sa atin. Ang hirap kayang maghilom sa pang-aabuso ng ibang tao. Kaya habang maaga, sana matuto tayo sa turo ni Jesus. Learn to stand up for yourself. Nobody will fight for you other than you yourself. Kung naghihintay ka ng taong magtatanggol sa iyo, baka hindi dumating yan. Unang-una dapat na magtanggol sa iyong sarili ay ikaw. Learn to defend yourself from the wrong people. And teach other people not to disrespect you because you are valuable, you are loved by God, you are good, and look at what they are doing to you by disrespecting you. Ginagawa nilang mura at walang kwenta ang magandang pagkatao na ginawa ng Diyos. Ngayon, kung man natutunan ng iba na abusuhin ka, bastusin ka, na ipahiya ka, na hindi ka galangin, may mabuti pong balita. Pwede pa rin silang turuan na galangin ka. Remember that people can still unlearn the bad behavior that they have picked up. If others have learned to disrespect you, then they can still unlearn to disrespect you. Diba, yan naman na naging misyon ng ating Panginoon. Natutunan ng tao ang magkasala, ang sumuway sa Diyos. Pero dumating si Jesus para patawarin ang mga kasalanan, para ituwid yung kanilang masamang pag-uugali. Dumating ang ating Panginoon para burahin itong kanilang masamang nakasanayan at para ituwid muli sila sa daan ng kabanalan. Sa buhay na ito, makakaranas at makakaranas tayo ng mga bastos, ng mga walang galang na tao. Pero sana, huwag kang mahahawa sa kanila. Kung pagkatapos mong pinaglaban ang iyong sarili, kung pagkatapos mong tinuruan sila, nagalangin ka at nagpapatuloy pa rin sila dun sa kanilang masamang gawain, ikaw manatili kang gumagalang sa iba. Kasi tandaan niyo po, respect begets respect. Ang paggalang ay nagmumula sa paggalang ng iba. At pag ginagalang mo pa rin, nananatili kang mabuti sa mga taong masama sa iyo, nakikita yan ng Diyos. At pagpapalain ka niya, hindi ka niya pababayaan. Bakit po ganun, no? Pag nag-umpisa yung relasyon, napakasaya. Pero habang tumatagal, pumapait, bumibigat, nagiging malungkot. Pag umpisa ang relasyon, parang wala kayong problema. Pero habang tumatagal, mga maliliit lang na bagay, pinag-aawayan niyo. Why is it in love which is positive becomes negative through time?
Kahit na isang utos po yan sa Biblia. To love, that is our primary goal. That is our objective. At ito nga po, galing na sa ating Panginoon. Mahalin mo ang Diyos, mahalin mong kapwa mo, mahalin mo sarili mo. Pero tingnan niya po itong mga Pariseo na kung saan alam naman nila, pero hindi nila ginagawa. Napaka-negatibo nila sa ating Panginoon. May mga taong gustong lumapit sa Diyos, pero pinapahirapan ng mga pare, ng mga nakakatanda nito mga Pariseo. Ano ang nagiging problema pag nagiging negatibo na ang pag-ibig at pagmamahalan? Sa tingin ko po, meron tatlong N na nagiging dahilan. And we have to remove this 3N that causes our love to become negative. Ano po yon? Una, pag palagi kayong nakatingin sa problema, yan, magiging negatibo ang inyong pag-iibigan. Pag honeymoon stage, pansinin niyo po, bakit masaya kayo? Kasi hindi niyo muna iniisip yung problema. Iniisip niyo lang yung bawat isa. Paano kayo mag-i-enjoy? Saan kayo magde-date? Paano kayo maglalakwat siya? Anong gagawin niyo? Palagi mong kinokompliment yung asawa mo. Siya lang ang pinapansin mo. Siya lang ang tinitignan mo. Natatapos ang honeymoon stage. Yung tuwa, yung tamis ng pagsasama, pag nawawala na yung tingin mo sa kanya. Pag naiisip mo na yung mga babayaran, yung mga utang, yung iyong biyenan, yan, nagiging maasim na ang inyong pagsasama. Di po ba? At ganyan din, pag hindi ka makapag-move on sa nakalipas, dahil sigurado, meron kayong mga arguments, meron ng pagsisinungaling, meron ng mga away, hindi pagkakaintindihan. Pag hindi ka pa makapag-move on doon, magiging mahirap ang inyong samahan. Kaya nga po, inuutos sa atin ng ating Panginoon, see, that when you love, you need your whole mind, your whole heart, your whole soul. Hindi ka pwedeng hati-hati. Dahil pag ang isip mo na sa kinabukasan, ang puso mo sa nakaraan, mahihirapan ka. You only need to be present, my dear friends, to enjoy this life, most especially to enjoy loving, to bring back positivity in your love. Tanungin ko po kayo, kung kayo po ay paghuhugas ng pinggan, isang pinggan lang, mabigat ba ito o madali? Madali lang, di po ba? Pero habang inuhugasan mo, bigla-bigla, dinadala nila, tinambak nila. Itong mga sunod-sunod na pinggan, sinabihan ka, 99 yan. Kahit na yung isang pinggan bumibigat na. Because you have already burdened yourself with thinking. You only need to live today. Enjoy every moment with your loved one. Amen? Be present with God. And see your experience of love will become joyful and sweet. Hayaan niyo muna po yung mga problema na paparating. Wala pa naman yun eh. Kalimutan mo na yung nakalipas. Baon mo na yan. Yan yung nakakabigat sa iyo. Ang mahalaga yung ngayon, ang pinakatotoo, yung ngayon. Kung mabubuhay lang kayo, nakatingin kayo sa inyong mga minamahal, ngayon, magiging masaya kayo. Amen? Pangalawa, nakasarang pagmamahal. Yan yung nagiging dahilan bakit negative ang ating pag-iibigan. Nung ako po ay pinalad na makapunta sa France, sa Paris, habang kami po ay namamasyal, I noticed something. Pag napapadaan po kami sa mga tulay, nakita ko, bakit ang dami po nagkalat yung mga padlock. Kahit saan po ako makatingin, mayroong padlock eh, nakasara. At nagtanong po ako dito sa aming guide, bakit pinapadlock nyo yung mga tulay nyo dito, ninanakaw ba? Hindi lang isang padlock, kundi napakarami. Nakakalat sa buong syudad. At kwento po ng guide namin, naging tradisyon daw po na mga pumupunta doon sa Paris. Dahil po ang Paris, isang destination ng mga lovers, honeymooners, mga mag-irog. Nagdadala sila ng padlock, inilalagay sa tulay as a symbol of tying the knot, kumbaga. Doon nila sinasara yung kanilang pagmamahalan. Ang ganda po, no? Pero alam niyo po ba, mayroong balita doon. Noong 2015, yung pinakasikat na tulay, ang tawag po ay Pondesa. Sumobra po yung mga padlock kinabit nilagay na mga turista. Biglang nag-collapse. Nasira, bumagsak sa sobrang bigat. At napaisip po ako, pero sinasabi ang Panginoon sa atin,
Bakit hinayaan niya bumagsak yung tulay na yon? Eh kasi, ang tunay na pagmamahal, hindi dapat nakasara. Amen? True love should be open and free. Mag-ingat po kayo sa bahay, nakasara kayo sa bawat isa. Dahil dalawa lang ang lugar sa mundo, ang sinasara nila at ayaw nilang magpalabas ang tao. Ano po yung dalawang lugar na yon? Una, mental hospital. Pangalawa, kulungan. Mag-ingat kayo pag ang relasyon nyo sarado na. Dahil una, nakakasira yan ang ulo. Amen? Pero pangalawa, nagiging mga prisoners o nakakulong na lang kayo sa bawat isa. Kaya nga ang ating Panginoon, sinasabi niya, maging bukas palad kayo. One symbol, one sign that you truly love is to give freedom to your loved ones. Di po ba? Eh kahit naman po yung aso, kung palagi mong niyayakap ito, baka masuffocate. Kaya nga kinakagat ka eh. Kung ang alaman palagi mong hinahawakan, hindi tutubo ng mabuti yan. We need to give space to our loved ones. We need to give them freedom. Kaya nga ang Diyos, sabi, isa sa mga pinakamahalagang regalo binigay niya sa tao, ano? Layaan. Kahit na magkamali ang tao, hinahayaan ng Diyos. Kasi tao tayo, hindi tayo robot. Tandaan niyo po yan. Bakit nagagalit yung mister mo? Eh baka naman, puro bawat segundo, minuto, tinatawagan mo. Nagtatrabaho. Hindi makapagtrabaho ng mabuti. Hinahanap mo, naginagawa mo. Sino yung kausap mo? Sino yan? Bakit meron kang babae kasama sa Facebook? Sino yung nasa picture na yan? Kahit sino naman po maiinis. Hindi po ba? Alam mo kung talagang mahal ka ng asawa mo, bantayan mo't hindi, uuwian ka niyan. Ikaw ang palagi niyang pipiliin. Pero kung pinipilit mo siya na manatili, talagang ayaw ka niya. Sa lang ibig sabihin, hindi kanya mahal. Bilang tunay na pagmamahal, malaya. Nakakabigat. Napakahirap. Nagsasama kayo at napipilitan ka na lang. Di po ba? Give space to people that you love. You would see that love will become more joyous and positive once again. Dahil pag binigyan mo ng puwang yan, yan, uusbo, lalaki, mamumunga. The third N, nagsasariling pagmamahal. Lahat po tayo marunong tumanggap. At wala naman taong ayaw na makatanggap. Hindi po ba? Pero hindi lahat ng marunong tumanggap ay marunong magbigay. Ang tunay na nagmamahal, marunong magbigay. Pero tandaan niyo po ito, kahit na pagkabait-bait ng isang tao, kahit na isang tao puno ng pagmamahal at bibigay na sobra-sobra, mapapagod din yan. Nagsasawa din yan. Nauubusan siya. Hindi makakapag-survive ang tao kung palagi lang siyang give ng give. Gusto mong palaging mag-give yung tao? Mag-give ka din sa kanya. Kaya nga ang totoong pagmamahalan, it is a give and take. Huwag mo naman uubusin yung tao. Di po ba? Ang tunay nagmamahal, hindi niya mapipigilan na siya ay magbibigay. Pero sana naman kung nabigyan ka, matuto ka naman magsukli, magbalik, magganti ka naman ng mabuti at maganda. Pero kung hindi mo kayang ibalik yung kagandahan ng loob ng iba, listen to this, my dear friends. At least don't hurt the person that love you. Di po ba yan yung malungkot na kwento? Ang dami mga tao sobra-sobrang magmahal. Pero ano yung balik sa kanila? Tira-tira. Kaya nga, hindi mo masisisi ang tao pag sumusuko na sa kanyang pagmamahal. Gusto niyong maging masaya yung pagmamahalan niyo? Marunong naman kayong magbigayan. Amen? Ano naman ang maibibigay natin sa Diyos? Perpekto na ang Diyos. Meron. Yun lang mahalin natin yung ating kapwa. That is enough for God. Dahil sabi nga ng Diyos, when you give to the poor, you lend to the Lord. Sabi po ng Biblia yun, when you give to the poor, you lend to the Lord. At diba pag nagpapahiram ka, may tubo, may interest. Di naman pwedeng nagpahiram ka ng piso, piso din ang balik sa iyo. Kahit na ilang sentabos lang ang interest. Kaya nga pag tumulong ka sa mga mahihirap, ang balik sa iyo, hindi lang yung binigay mo, sobra-sobra pa. Gusto mong pagpalain ka, umpisan mo sa pagtulong ng mga nangangailangan. Umpisan mo, tignan, sino ba yung mga nakalapit sa iyo? Kapitbahay mo? Kamag-anak mo? Baka kapatid mo? Sino nangangailangan ng tulong? If you want to be blessed, start by blessing others. Kaya nga, ang mga mapagbigay, sila ay busog.
binubusog ng Diyos. Yung mga marunong magbigayan, sila yung tunay na napupuno. Tatlong N, alisin po natin sa ating buhay. Saan ka guilty dyan sa tatlong N na yan? Nakatingin ka ba palagi sa problema? Hindi dyan sa iyong minamahal? Nakasara ka ba yung isip mo? Binabakuran mo ba yung iyong minamahal? Di mo siya binibigyan ng kalayaan? O baka selfish ka because there is no place for selfishness in love? Pagdasal po natin, naway maalis natin ang tatlong N na ito para ang ating pagmamahal at pag-iibigan maging positibo, maging masaya at maging payapa.